Wala, buti naalala mo tayo. Mamaya. Ha? Ilang yun ah? Sa isa lang yun, di ba? It just gave me infinite health. We need more supplies. Mahina, hindi uma-adjust. Ano yung kanin ko? Ma'am daw, okay man ma'am? Ano patiyog lang dyan?
Kakain kami dyan ni Mami. Ini ko na eh, gano'n ko na eh. Tyler! Halika! Rice! It's okay?